sa'yo, ha? Ay, tulog na. Ha? Okay na ba? Food tasting. Taran? Wow. Lagyan mo sir ng garlic saka spring onion. Ano masasabi mo po sa ating balbakwa? Sarap. Okay siya. Talagang tama-tama lang yung ano niya, yung lasa. Sa 30 food. Talagang hanap-hanapin mo talaga. Suwabe ah. Talagang ano yung pagluto. Taga saan ka sa atin? Taga Mindanao, sir. Oh, Mindanao. Ang sarap. Ayos, salamat. Talagang hanap-hanapin mo nga ganitong luto ng balbakwa.